Junior. Siyempre, nandiyan din ng 2H. Sila Lordan, Kenneth, Jude, Erong, John Lee, si Jamel na busy na nag-ML at si parang EJ. Si parang Ken, nandyan. Oh, parang Ken. Parang Ray pa. Doble kay Ken ah. So, mamimili po kami ng bigas ngayon na ipamimigay doon sa nasunugan sa Rodriguez. Ato na! Let's go! Yan na, patulong ako. Taka, ayun, may mga damit nga pala na pangdagdag na ipamimigay galing kay... Ano galing yan? Kamote Riders. Kamote Riders, yan. Shoutout sa inyo, salamat. So, anong gagawin na natin? Let's start! Kunin natin Tara, bigas. tara, kunin natin, dali. Ito, dali natin sa inyo to. Oo. Game. Rodman, shoutout. So, yan. Yung na, mamaya ako na pala shoutout. Shoutout sa lahat na nag-donate para dun sa nasunugan. Maraming salamat. Kalimutan ko kung i-mention ko yung mga name nila. So yan, tara. Yan, kahit yan mo na lang siguro iwan. Diretso nyo na doon. Diretso nyo na. So yun, at yan, shoutout sa buong tropa ng Alegre na sinamaan ako para mamili. So maraming salamat din po sa lahat ng nag-donate na para sa bigas na to. So, thank you po talaga. It's not a game, it's a rich thing. It's not a game, it's a rich thing. Yun oh. Para kaming dadayon ng rumble dito sa palengke. Ang dami namin eh. Ano masasabi mo, Rom? Sa bigas nila? Nakapili na si Kuya sa putel. Oh, isang kapan daw si Kuya. 25. Yan oh. Kuya, wag mo bigay sa amin ha. Nagparinig siguro. Boss Jan. Boss Jan, bagong ligo, nakakaya pagbuhatin to ng bigas oh. Malakas tayo eh. Yung si... Vlog mo, tayo, wag ka nang dumukas. yung suki namin, pasensya ka na ha. Naku, mapapanood niya to. Yung suki namin sa bigas, sarado ka eh. Kaya kailangan na namin to may pamigay eh. Si magpinsan naman pala daw kayo eh. Sabi natin. Okay lang daw yun, okay lang. Yan, sa Ate Mickey. Shoutout kay Ate Billy. Shoutout sa mga nandyan sa palengke, mag-sponsor naman kayo. Boss-bossan nyo yung kayamanan nyo dyan. 25 pa lang yan. Kahit tig-isang puta, isang bangus lang Sama sa sako. Nag-ano yan Nagtag dito. Dahan-dahan, nagbablog ako eh. Ganito na lang, kapag kulang na yung 40, i-ano nyo na lang yung 50 pero same price. Doon na lang ha, tulong na kayo. Wala na. Bibigay ko na lang to sa ilang 980. Yun, sige. Yun sige, okay lang yan. Yun. Makatawad tayo rito guys. You're the man. Walang pangalan. Ang pangalan nito? Nung store. Vicky Yan. Kala Ate Vicky. Shoutout kala Ate Vicky. Oh. Shoutout sa mga barangay dyan. Ay, Kim. Si Kim. So yun, tapos re-repakin namin to ng tropa. O nga pala, ay sali ko na rin yung sa clothing ng 2H. Baka sakaling gusto nyo bumili. King Arthur clothing. Sariling clothing mo namin yan ng 2H. Yung grupo namin nila Lordan, nila Erong. Oh, yun. Ano yun? Ayan, pwede Ano yan? Ay, madumi na yan. I-donate mo na yan. Ipon.
Si Mayan eh, no? Ang kapit bahay ka na lang, nagdadabog ka pa. Ano, saan? Ito, bigay ko po. Kaya na to? Kasama yung sa nagbigay ng damit. Nagbigay ng damit. Si tatay Vincent. Pang merienda na lang natin yan. Ano yun eh? 500 yun eh. 100 bigay namin. Oy, inabonuhan nyo pa. Ano, inupitan nyo pa. Yun, 9,700. Ha? 770. Oh, 770 yung ano na bigas. Oh, bali 5 sako ng bigas. May laman ha. Masao. Alam ko ba, ano na naman to eh, bubaylo na naman to eh. Sako lang. Shoutout Ano? Ayun. Pangalan. Buisit na to lagi panira ng alero. So, humihirit pa eh. Shoutout. Tay, ano daw pangalan mo? Ano mo pangalan siya to? Hindi, yung pangalan ni Vicky. Vicky dito sa may palengke yung Santa Ana. Salamat. At balita ko magdadagdag daw sila ng isang saong bigas. Hindi, nakapagbigay na daw sila kaya hindi na daw sila magdadagdag. Oo, nakapagbigay na daw sila kahapon. Yun, dami kong... Ito, kahit mga 2 sako buhatin ito eh. Kaya yan eh. Yan, ito. Oh, bali, 10 peraso niyan. Yun oh. Ay, ito sa'yo panlima. Ha? Panlima. Ang panglima. Ay, magbubuhat. Ay, sino yung mga bigas na napamili? Bali, 10 sako yan. Kaya yan. Oo. Bigyan ko na rin ng sticker sila, yung may-ari ng bigasan dito. Dati akong... Ayun pala vlogger eh, kaya mo. Dati akong kargador ni Oka. Ito, Yan o. Sakto na. Dati kasi ako dito guys, nagtatrabaho dito sa pinakamabait na amo dito sa palengke. Ganyan ko rin dati. Oo, dyan ako dati. Dyan ako, kargador ako dati ng bigas. Kaya namumukhaan ako ni ano. Bait na yan. Sobrang bait niyo ka, promise. Ha? Sobrang bait na. Oo. Yan. Subscribe mo ako Ate Vicky ha. J. Guevara. Alim lang tayo kukuha. Kaya naghatak. Na. Ayan, O ilan na yan? sakto na yan, 10. 10. Asan na yung libreng tasty boy? Tara. Baka may pa-promo kayo dyan. Hindi, kahit 2 na sa akin. Magangang naman yan. Haka na. Ano to? Kaya ko yan. Oh, kasama mo kayo. Hindi ako magbubuhat. Okay na. Yan pa, sana yan. Alam mo, Bakit? Mahirap yun. ito pa. Sanay yan. Okay na yan. Salamat. Ako, mayuyupi yung cup ko. Ito, mahirap yan, Jude. Ano ka, si King Kong? Ay, sino pa isang bubuhat ha? Uy, magbuhat ka naman. Tara. Thank you po. Ay, thank you sa inyo. Salamat. Thank you. Saan tayo dadaan? Hoy, unahin nyo ako para makita kayo. Sayang yung kapugian nyo, di kayo makikita. Hoy. Sana walang ulan. Walang ulan. Wala. O, game. Tara, yun tayo. Ang dami oh. Saan na sila? Saan na? Oh, Shower out. Grabe. Bagong silang lang, bakit na tricycle mo pa? Tara. Hawa mo. Dami. You know? Kaya dyan! Pamimigay sa nasunugan. Ano daw? Ngayon na lang ulit ako nakapagbuhat ng isang sakong bigas ha. Tingal. You know?
O nagtalo pa yung dalawa. Uy! Bakit? Ha? Umudulas? Patagal ng patagal guys. Pabigat ng pabigat. Nangali yung bewang ko puta. Pinsan ng Lordan, no? Bali 10 sako to guys. Kaya nagdalawa-dalawa kami. Grabe. Oops! Yun lang. Gravity. Gravity. Oh, kung ako yung dalawa. Hindi na isa lang yan. Hindi, isa lang yan ah. Hindi ko na sa kanya isa eh. Naka-vlog daw eh. Kaya ko yan. Isa sa simento eh. Yan na guys. 10 sako. Bilangin nga ulit, baka kulang. 2, Ano din 4. papagsirain tayo? Siyam lang yan. Ha? Siyam. Siyam Yung lang. nilagay niya sa bahay. Siyam lang. Sakto yan. Yun, tapos bibili tayo ng plastic. Ay, oo nga pala. Plastic. Nakalimutan ko. So yan mga kuwela, magre-repack na kami. Repack na. Repack. Ikaw dalawa ka mo. Tingnan natin kung ilang taka lang, 5 kilo. Okay. Parang di ata kakakasya sa 5 kilo yung plastic natin eh. No? Testing box. Isa. Pre, pa. Ang 5 kilo yata ito lang. Wait lang. Dalawa. Oh, pagkay nung nakang pakami. Pakami. May timbangan na. Isang timbangan na sinasabi niyo. Ang kilo yata ito. Tama, vlog yung makikita. Ayan natin. Anim na takal. Tama. 6 yan. 6. Ito nga. Ito nga. 8. Abot. Siyam. Yan. Basan mo ba? Oh, galing talaga nung May 0.5 pa. Sakto lang dapat. Ilan mo ba ako Kaya visit kiloin ka? lang dyan. Kaya na. Ay, una nga po pala, maraming salamat sa mga nag-donate ng pera, ng damit. Kaya ako naboto na nakalikom ako ng 10,000 at yun, pinamili ko na ulat. So, bali may kita nyo. Ayaw mo lang. Tayo mo binako. Tol, ikaw tiga doble. Yun. Ito. Para may magawa ka na. Ito, yung gulo mo talaga kasama. Hindi, 6 na lang itakal nyo. Tapos yung pang-6, may kalahati. Nagtulang tayo. Kanina sabi. Anong sakto na yan? Tol, 6. Tapos yung pang-6, Hindi pa. parang ano lang, nandito lang oh. Ah. Sakto naman, kaya para hindi na magtimbang-timbang eh. Oo, tawag na lang. Mamay, yung binigyan niya, ikitimbang nila, kulang. Oo. Hindi yan, bakit? Eh, sakto yung Sa- namin bakit eh. Hindi, para mabilis nga ako ngayon, dalawa. Eh, konti lang naman to. Sakto. Kulang lang yun eh. Tigis mo ako sa Sakto lang, pre. Sakto lang natin. Para hindi sila magkato. Baka magkakasabihin, ano, kaya pa. Okay mo, patong. Sabi, una isang butil yan, sabihin sa inyo. Sinuputi pa isang butil. Ba? Ay, sige. Oo, kulang na ka. Ay, nagkamali lang ang bilang to. Diba? Ilan na, wala na. Ba't ganun? Baka Ang ina... daya yan, ang daya. Ang daya nito ah. Ano pala yun? Yan guys. Yan, salamat din pala sa shoutout, pwede lang shoutout sa Senior Alegre, Junior Alegre, siyempre sa 2H. Yan. Sana tanggalin din yung aming mga clothing at yung kalahati naman po nun mapupunta sa charity. 1, 2, ay wala ba yung punchline na joke yan? Kaya magandang mag-ibig. Kung may drama ng panis ko, natulog eh. Physical na yun eh. Physical na ata eh. Huling tinamaan ng joke mo. Pag-Lordan. Go, mamimukha.
Baka pa Gago ka. Naulo ka. Edit mo na lang yun. Nasa hospital na. Edit mo na lang yun. Huwag mo na lang yun. Point na lang. Ikaw gusto mo. Hindi, sa akin yung takan. Hindi na. Sunod Yan, na yan, yan, pre. Yan, maya ko na po isa-isahin yung mga nag-donate, no? Kaya tayo nila magpa-shoutout, yung shoutout natin bilang pasasalamat sa kanila. No? Yan. Kaya abangan nyo lang. Ang tagal po ng tigabukan ng plastic natin. Sorry po. Pasensya na po. Pasensya na. Yun, no? Tagal din po ng taga-doble. Nasilip pa yung tiga-doble. Visit na yan. Lalagyan mo ba natin tigis sa isang sticker sa loob? Ay, pwede, no? Oo, lagyan mo. Ako pang bulabog. Kailangan saktuhan. Para goods, di ba? Shoutout nga po pala sa cup na to. Yan, sa mga gustong bumili ng mga ganitong style na cup, PM nyo lang Lennon Isagon. Yan, only 400 pesos ang ganyan mga legit na cup yan guys. At may mga vintage din sila, PM nyo lang siya. Vintage, Volkswagen. Volkswagen. Sasakyan na Good quality yan. Good quality. Ba't ba dito ka nagnanakaw ng ano? Hindi na magdami Matigas ka ito na. Daya to, pre. Daya, no? O, paiba-iba yung ano. Hindi yan. Diyan, tinapos pa. Kulang na yung isa. Oh, bro, may magre-reklamo sa atin yan eh. Tinimbangan ng bahay niya, mag-aaway pa sila. Iaway pa sila dyan. Ba't gano'n? Sobra. Sa akin kulang. Sabihin ng isa, di, kunin ko dun yung sobra. Tingnan nga, tol. Ano kaya yan? Oo nga, no? Makapahirap tayo. Lagyan mo na lang daw pag sobra sa ano nila, JJ. Para mabilis tayo. Oh. Sobra, pre. Okay. Tingnan natin ito. Okay guys, konti na lang to. Yan, akin na yung... Gago, wala pa palang bukas. Sige, papakayan. Pre, ano na yan? Ano magbibigay na? Hindi. Yan guys, Sa labas. pangilad. Ito na yung lagi, no? Sa atin nung nagbibigasan Akala ko ako, lang susuliban nandun sa atin. bibigasan ako ang ang galing ko dito. Yung hirap na. Hindi gagawa. Tol, hiwain mo na nga lang. At yung ano? Gunting kasi gunting. Yun, bago po ang lahat para makalimutan. Sa mga nais pa pong magpaabot ng tulong para sa mga nasunugan dito, yung GCash number ko po nandiyan po sa description. Hanapin nyo na lang dyan. At ang name ng GCash is Charlie J. Ambuan. Hindi ko po pangalan yun, joke lang. Yan, hanapin nyo na lang po dyan. Tapos yan, sa mga gustong magpaabot, damit, pero pinaka-kailangan talaga nila ngayon is materyales para sa bahay. Yun talaga yung pinaka unang-una nilang sinabi na yun ang pinaka-kailangan nilang ma-provide ngayon o kailangan nilang matanggap yung pang materyales sa bahay. Kaya sa mga makakapanood po nito kung sakali man na gusto nyo magbigay, no? At andito lang po ako para maiparating sa kanila katulad po nung ginawa namin. So yun po, maraming salamat. At mag-repack na ulit tayo. Ano to? Okay na ito. Uy, sirahan ka ako. Yo, oh yan. Lalagay ko na doon. Yung ano? Di, dyan muna yan. May gagawin pa ako dyan. May gagawin. Hindi, dugdug. Bawas pa.
Ano yung tagal eh. Kaya guys, salamat. Suba. Para mailagay ko na dito. Yung ano? Nagpapawisan na. Wala ba tayo dyan? Napapawilan di ba terong? Hindi, electric pa na yun, oh. Tapat mo sa'yo. Suba daw, suba. Sumay na yung suba. Bawal yun, bawal. Ba't yun? Eh, kulang. Ay na. Ay guys, yan nga po pala. Yan, Isa sa nasunog na. isa po sa nasanugan niya na halos kamag-anakan din ho namin yan dito. Siya po yung ano, yung isa sa mga nasunugan doon. Kaya yan, nagpatulong kami, sabi ko kung ilan yung pamilya na mga kapitbahay niya na nasunugan Guys, doon. medyo bumilis na yung taga-namin. But guys, update! Medyo bumilis na daw yung tigat ko. Nababakante. Kaya natin i-play Ha? Pwede bukas, pwede ngayon. Eh, bukas kasi may mga Pasok kasi bukas eh. Parang sa kasi Oo, may mga pasok na to eh. Lahat ngayon. Dalawa na lang tayo. Alam na ngayon na. May kariton naman eh. Kita mo yung ano. Eh na pala ulit namin ni pamimigay guys. Kaya abangan. Ayan na po mga kuwela. Narepack na namin. Yan. Ilang pieces total? 49. Nabot. 49. Yan. Nasa 42 lang naman yung pamilya. So sobra ng ilan? 7. So yung susobra. Yung talaga, Nasa mga tumulong. Kamusta ang pag-udo? Yan. Ngayon, ngayong gabi na rin namin to ipamimigay lahat. Balintig din limang kilo to, bawat isa. At pamimigay namin sa 42 na pamilya dun sa nasunugan. Tapos may mga damit pa dun. Yung mga magpapahabol pa po na magdodonate para sa mga nasunugan dito sa Santa Ana, sa Rodriguez. Santa Ana yun, di ba? Oh, ano nyo na lang po dyan, i-PM nyo na lang po. So, yun, kakarga na ho namin to sa kariton at yun. Shoutout kay Tito Region. Yan. At salamat sa Junior Alegre, sa Senior, yan, lahat. Sa 2H, sa pagtulong sa akin sa pag-repack nito. So, tara. Let's go. Let's go. Let's Let's go, let's go. ilagay niyo sa Full tayo sa pelahan. Hindi, Rodriguez na tayo. Oo. Ay, naman na iwan sa eskwela. Ayan na guys. Ay, naman na iwan sa eskwela. Sa school sila pa ako. Sila pa ako? Hindi, dun muna tayo. Sila ako may nabala dyan. Dito. Tara, punta namin dun sa nasunugan. Yun o. Yung taga-apit ng bigas. Nangangalan eh. Tutok natin sa'yo. Pagkarin nila. Nakasubi na agad oh. Ang bilis maglakad dito mga to. Grabe yung pawis ng mga to. Ito ay grabe. Gutom na ako dyan. Ano? Baka naman. Baka naman. O baka naman daw guys, pang McDo lang namin dyan. Pajikas na, pajikas. So, Gcash na lang. Mga gutom na ako yung nagtutulak guys. Motogs na. Ayan, kaya na. Motogs na. Ayan guys. Medyo mabigat-bigat yung dala namin. Ano ho kami? Malapit-lapit na. Sana magkasya yung kariton natin. Ang bigat no? Ano? Thank you kala mga TJ, John Lee, Lord Dan, kay Annette, at kay paring sino ba to? Nakalimutan, Patrick. Sige, wag din na pa ibaba. Sobra ka tayo sa tingin. Ay, na yun. Grabe guys, ang sikip ng daan. Yan, nahirap kami pumasok. Oh, pate. Ayan, tara dito. Dito ba? Dito yun ano? Sige. Buti pa. Ayan. Grabe. Sagad nyo dito banda oh. May butas. Grabe yung daan guys. Ang yan. Lulusot tayo dyan guys. Puntahan natin dito yung nasunugan oh. Grabe oh. Grabe, wasak na wasak talaga. Ito po yung bahay ng tropa ko, tsaka ano, pinsang. Ito guys, oh. Grabe. Ay, ang gandun pala to. Saan? Hanggang dun sa kabila. Ayun, madilim lang guys, kaya hindi na kayo makita. Doon talaga nagsimula, kuya. Ngayon pagka pupunta rito. Oh, grabe.
Bali pa ganito siya. Hindi pa habang ganun. Walang Ayan guys, so dito tayo. Pasok tayo rito. Saan ba yung bahay ni Omay? Ito, no? yung simbahan. Ito yung bahay ni Omay. Alam ko eh. Ito ba? Tato. Asawa ni May. Asawa ni May, kuya. Mataba. Asawa ni May. Ito ba yun? Yan oh, grabe guys. Yan oh, mga gamit nila. Pasok ka tol. Dandaan tol, baka mapakuha. Wala na, may tono na yan kasi nililinis na eh. Oh, grabe. Ubus talaga. Simot tol. Oo, wala nang papakinabangan. Kahit po yung mga pader na yan, gigibain po rin po yan para... Oo, kasi hindi na po pwede yan. Nainitan na ng apo yan eh. Oh, grabe oh. Okay, so... Talagang sensya na kung madilim ha. Yan oh. Oo, yan po. Wasak na wasak talaga. Grabe. Yan oh. Ubus yung bahay dito. Oo. Balita ko kaya may namatay daw. Wala ba? Fake news. Buti naman. Buti naman walang namatay. Madilim eh. Hindi rin natin kita. Wala tayong flashlight na malakas eh. Guys, nandito muna kami nagsumilong ng tropa. Hindi sila makita. Asa na ba kayo? Ito. Umaambon-ambon tapos pinatawag pa namin yung ibang mga pamilya. Wala pa kasi dito. Kaya sumilong muna kami. No? Grabe dito guys oh. Nasunugan na. Nanakawan pa. Oo, grabe talaga. Yun yung mga tsempuhan ng mga ng mga magnanakaw eh. DJ ko pala yan. Ay tol. Yan. Biruin mo magkano nanakaw? 200k? Grabe, 200k plus ang ninakaw na pera. Tapos dito sa tindahan daw may mga kinuha pa ng mga paninda. Grabe. Jackpot. Wrong. Hindi makita sa'yo wrong. Jackpot yung Dapat ang magnanakaw. Jackpot. Parang kahit ilawan mo, hindi talaga. Gumiti ka na lang. Umiti ka na lang tol. Wala tayong malabo pa yung cellphone natin. Grabe. Wala pa yung mga... So ginabi na kami kasi hapon na rin kami nagsimula mag-repack. Kaya yun, gabi na. Pagpasensyahan nyo na kung madilim. So, yun grabe talaga yung nangyari dito. Ubus na ubus talaga. So, walang tinira. Meron naman po natira. Ito. Siguro gumagana pa to. Pisonet. Pisonet. Ay, hindi siya nasunog oh. Hindi nga. Oh, hindi siya nasunog. Wala lang yung laman. Oh, yun, hindi siya sunog oh. Ay, wala. Sunog na. Oh, sunog. Sunog guys. Guys, nilipat namin dito kasi masikip. Sobrang sikip po doon. Dito muna kami sa tinuluyan ni Omay. Yung kaibigan ko. Dito muna namin papipilahin yung mga bibigyan ng bigas. So, yan po. Yung mga kakwela, dito kami sa sa nilipatan na bahay nila May. Yung isa sa mga nasunugan doon. So, pinatuloy muna sila dito pansamantala nung tsahin niya. Dito kami kasi medyo malawak dito para hindi masikip dun sa labas. So, yan. Tol, May, ganito tol. Ano yung talagang pinakakailangan nyo dun sa ngayon talaga? Materialis sa bahay. No? Kasi yun talaga yung sa pagkain naman, kapapano may nagpapaabot eh. O yun yung talagang pinakakailangan nila. Uy! Ang ingay. Pag nagsama-sama ko talaga kami, sobrang ingay. Lalo na to, kanina pa ho yan. Inaubusan na nga ng kwento. Oh, di. Ayun. Kapatid ni Jay Guevara. Visit na to. So, yan guys. Ilan na yun? Ayan, nandiyan na daw sila. So, mamigay na tayo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa, ang
mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Kapag siya ang napanood, ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan. Kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si J. Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, J. Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na Mga kakwela, andito kami ngayon sa school kasi yung ibang pamilya nandito pa. So, dinala na namin dito yung ibang bigas. Ilan to? 8? 8 pamilya yung nandito, kaya dito na namin nanatid yung mga bigas para mabigyan din sila. So, yan. Yan. So, yan, nandito na. Hello. Ayan, pinasok na yung ano. Ang dami pala nito, tol. Ang dami. Hindi, wala na lang. Ha? Ayun, ang dahil nga. Ang dami. Hindi, 10. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 8 na lang yan, no? 8 na lang daw. Ayan, oh. Dito na lang, oh. Oh. Yan, guys. Dahil pang pamilya pala dito. Ano dyan? Pagod. Hindi naman, okay lang. Okay, so, ito yung katayuan nila dito ngayon. Mga nasunugan. Kapag kapos, yung tol, pag kapos yung kala ko Edwin, wag muna. Doon na lang kunin sa inyo. Kasi baka kapos eh. Yan, ibigay nyo na lang niya kada 10. Yan, okay yan. O, tapos maglaro na tayong basketball, guys. Bola, guys. Alit ng ball. Kupakuha mo kay Koy yung ball. So yan, guys, kahit pa paano. Pagod lang pero okay naman. Masaya naman po. Mga kakwela, mga kabiyaya, yan, nandito na ho kami sa bahay at tapos na ho kaming mamigay dun sa nasunugan yan. Una-una po, maraming salamat sa sa nag-sponsor
sa mga nagtulong-tulong para mabuo ko yung, ano yan? Binigyan ng bata eh. Ano, Tito Ding, yan, oh. Kaya may mga damit pa po dito na, ano, doon na lang, tol, pakitabi na lang. Yung mga damit pa rito na ipamimigay. Yan po, sa lahat po ng makakapanood nito, sa nais pa pong magpaabot ng tulong sa mga nasunugan dito, banda sa amin, sa May Rodriguez, sa Santa Ana. I-contactin nyo na lang po ako sa aking Facebook page, J. Guevara, Facebook account, J. Guevara. At ayun, salamat din sa Junior Alegre, sa Senior Alegre. Yan, sila yung mga tumulong saan. Siyempre, shoutout sa 2H. Yan, at sa mga i-promote ko na rin po yung parating ko na clothing line, yung 2H, saka yung clothing line nila Sir Arthur, yung King Arthur, guys. Nasa dulo po ng video ko yung mga picture. So, kayo na lang po. At yung kikitain naman po niyan ay kalahati po ay mapupunta po sa charity work. Yan. Maraming salamat yan. At marami tayong natulungan ngayon kapag kahit papaano sa pagbigas, no? At ayun, sana may tumulong po sa mga nasunugan dito sa amin na para sa ano nila, para sa pangmateryales sa bahay. Yan, yun talaga yung pinakaunang request nila. Kahoy, bubong. Kahoy, bubong, kung pwede, semento, kasi talaga totoo, kung gagastos lang ng pangkahoy, di gawin ng semento talaga sa totoo lang kung may pera, no? So yun, maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at shoutout sa buong tumulong ngayon sa charity work natin. Okay, bye-bye. Shoutout kay John Lee na may dalang ulam. Bye-bye. Nagutom. It's not a game, it's a rich thing. It's not a game, it's a rich thing.